Maka nakluto. Kasi na? Wala ko online. Alas 12 Balik lang. I-focus mo pa. Kain ng hilaw, luto ka. Kasi tapos online. Alas 12 ngayon ka alas 4. Quiz pa? Pwede nakita kang may jinx. Pag-uulin yan ah. Kain na. Ani ma? Inuli mo. Magsalita kayo. Karaslon na nga. Karaslon. Nga bubutlawi na. Zina. Pero we're not yet Zina. done. You say something. In front of the camera. Don't In just go. front of the... Malisyo. How was it? Ano nararamdaman mo, Jola? Kahit mainit. Ganun talagang mission natin. Wow. Ikaw, ano Churba. Ano din masaya? Ikaw, Clarence. Excitement. Wow! Excitement, your term. Starlet, ikaw. Enjoy. Ano yung feeling nung nakita mo yung mga kababayan natin na gano'n? Akala ko yung mga... Ang sitwasyon. Ano yung una mong naramdaman? Naluoy, syempre. Nagurungan niya. Niharaw ka? Kasi syempre... How much? Kasi Uy, wala. harap ka Kung baga pasalamat tayo Dito na tayo, iba. dito tayo. Tayo. May mic May eh. nanganin ko tayo. May nanganin namamatay, magkahaya na para uraw. Oh, crying ladies. Yes, magkahaya na para uraw. So you feel how lucky. Pero kung itira pa tayo, parang duruto. Baka naman siguro tira kabatangan nga suga. Para uraw ko. Ika, Oday, ano time na inabat? Ako? Tinutlaw. Yeah, considering you've been away for quite some It time was and then... worth it. It was worth it. Anyway, that's why I'm here in the first place. Works of mercy. Siguro may dapat sense. Diba? Asya, Can my have God. second time. And then this time around, let's change the color of our Please! shirt. Kaya Black Saturday. Hindi, kay summer, tapos It's black, very hot. na-absorb. Kaya din na Black tayo. Saturday. Bong, what about you? Oras na ni Bong. Oras ha? Bong, kita mo yung aming lugar, ang oras. Diri ka oras nun, Baka kaisyo. taga Katarman, pero by heart. By heart! Yes. Babe, Ano ba masasabi ko, joke? no comment. Huwag ka mag-isip. At once. Blessed pa rin tayo lahat. Totoo. As it Anya Sugahan. We're very blessed. Blessed pa rin tayo compared to them. Testimony from Ingan. Ay, the husband, how do you feel, Han? Since you saw my town, ano? My hometown. My hometown. May taon mo. My town. Sige, you guys. Ano masasabi mo? Bali, bilib ako sa camaraderie ng anak ko. Mga tao. Mga tao. No, yung group natin talaga. Hindi mo. Proud to be Oras mo. Ito tuwan na dyan. Makikinig mo yan. Proud to be a band oras noon. Tita Rising. Umiiyak si ate. Iyak ako. Uy, ay, Nero, yung mga... Ay, Ay, guys. umiiyak si ano. Nagkaroon ni Mary ang Naiyak si Mian. Kasi yung iniwan mo yung family mo, tapos parang sinasabi mo na, oh, dami namang sakripisyo to. Tapos upon seeing them, mas dapat pala talaga yung sacrifice is worth it. You can go ahead and iwan mo yung family mo and seeing them, biruin mo yun, yung butas-butas yung bahay, yung wala silang mapaliguan, mapag-anuhan ng maayos. So, grabe worth it. Asya! Iniwan mo yung mga anak. Maagian ka Anak, kay... iniwan ko sa ospital. Nakakumpay. O, ikaw sa bahay lang. I'm not kidding. Really? I am not kidding. My children were sick when I came here. And still, they still are. And then, you know what I've been through? Because actually, yung husband ko ayaw na talaga. Yes. Anak ko yan. So happy na. Masaya rin. I need to do this once. Anyway, we are just starting. Was na talaga yung culminating, no? Was it culminating? Yun lang po. Thank you. Hindi ka naman. Raymond naman. Ano host? Kamu talaga, iya, pero Ano hostes? dirangan doon. Ano hostes? Ika, what can you say? What did you feel? What can you say? Regarding what? The what you feeling? Project? Oo, yun na, the pag-distribute. Hello?
Well, it's I'm really proud of that I am part of this organization. At least I did my part. May self-gratification Yeah, yung as a Catholic, so very in time with our Lenten celebration. So as a citizen, it is also my responsibility as a as a citizen of Oras. So, ang saya, nakatulong ka, nakabisita ka sa ating mga mahirap. So that's all. Naiyak ako doon dahil nga marami palang mas mahirap pa sa sana, atin. totoo. Sana we could continue this maybe next year and every year. Dadami pang tao. Sana dumamo pa itong grasya para Mag-list makamuling mga pa kita. indigent. Yes, Sana ma-inspire nila, di ba? Mas happy na Other nila. group sana will join. Maraming mga Marami pang ma-convince na mga mag-contribute ng kanilang graces. mag-join sa ating organization. Thank you for picking me up. Very Thank nice. you for being As one of part. the volunteer. Busy na lang pusing mo. Yung atalabong ng PO. Well, I'm very glad that I've been a part of this giving mission, and well, I am still willing to participate again for future Ano yung projects and things. Ano ba yan? Well, Project na project pa Oo nga talaga. eh. Tinan mo. Hanggang sa video. That's all. Thank you. Go ahead. no more. I don't want to say anything more. Pero mga lang ngayon, I just napos ka wish pa. this mission will be a success. Hindi mo naman. Otod. Ano sila? Ay, part ba ako? Ngayon, balitaw. Ako dapat akong pasalamat nga naging part ako hininga project kay ako content creator site. Siring ko pa dito. Reunite Filo Orasnon. So this website www.orasnon.com. So kunta di relining nga mastering sugad lang ang project kundi pagpaoro sa iton kuan iton mga oras nun nga kunta nga ni mawaran na iton politika din importante mabuligan naton iton mga needy oras nun kitaon naton tira mga kinahanglan it kulang haaton nga kunta ma-improve naton sana maging instrumento ini nga grupo para itong mga future project nga kaupayan din yung oras. Amula. Okay, let's give ourselves a big hand. Group hug. Power hug. Okay. Adipan, magra-cry ko no kanina. Ito ng boy, tomorrow, kasi tira mission for the kuhan, di ba? For the libreng gupit. Oh, Jonas, you wanna say something? Yes, oo, may Jonas We na. need words from you. Words of gratitude. For your project tomorrow. Basta bubuhatin nila ng makakain. Papausayo ni Yet Oras. Sayo namin nagmatagang oras. Yes. Pero parang kaday. Kayat niya. Mura na. Jerry, guide lang mo. Talaga dapat bubuli lang kami niyo pag Ikaw na gagaligit niyo. Walo ka. duhala. Walo. Amoro. Kaya to dong boy. Mutaliana. The best Wanna say something? hairdresser. Yes. Dali na. Anong gagawin mo pagpapaganda? Ay basta makikita na nagtatrabaho dito. Mga nangangailangan. Pero mga beauty turos iba talaga. Kahit sa ano. Iupod ka kami, pwede? Gagawin namin Indulgent lang. Okay. Basta, we are... Wow!